Good day mga lods. So, ang topic natin ngayon kung paano i-DIY diagnose yung mga nakakaranas ng palyadong makina o yung mga nagje-jerk or something. So, tara i-check na natin. So, para ma-check natin, kailangan nating luwagan itong tornilyo sa may coil pack, tanggalin natin. Para ma-diagnose natin, kailangan natin siyang hugutin habang umaandar. Yun. Naiinig nyo, kapag hinugot nyo siya, may kuryenteng tumitilamsik. So, pag hinugot nyo at walang kuryente na tumitilamsik dun sa coil pack, it means sira yung coil pack. Kapag naman, let's say, talagang palyado na yung kotse nyo. Kapag hinugot nyo to, at hindi namatay yung makina, ibig sabihin, yun yung patay na butas. So, let's say, paghugot nyo, may kuryente, buo ang coil pack, it could be spark plug or the fuel injector. So, dalawa na lang yun. Kung ma-trace nyo na buo yung coil pack kasi may kuryenteng lumalabas pag hugot nyo ng coil pack, dalawa na lang ang pwede nyong i-check. Either yung spark plug or itong fuel injector. So, let's say, pag hugot nyo namatay or lalong humina yung andar ng makina, it means buo lahat yung component dun sa butas na yun. Buo yung coil pack, buo yung fuel injector, ganun din yung spark plug. So, lipat naman kayo, check nyo ulit dun sa iba. So, yun lang muna mga lods. Sana makatulong dun sa mga nakaka-experience ng palyadong makina.